Hello guys, good morning! Andito na naman po ang inyong kaibigan, Adayo Vlog, sa mga bago lang po ngayon sa aking channel. Sana po, huwag niyong kalimutang i-subscribe at andito po ako ngayon sa city kasi nga po bibili naman ako ng mga order. So ngayon habang nag-aantay ako dito sa bilihan ng bamboo set, so mag-vlog-vlog muna ako guys. Dito ako ngayon, tingnan nyo. Nakalabas na naman ako dito sa city guys. Mag-antay-antay muna tayo. Ganito talaga ang buhay ko. Habang nag-aantay ng mabibiling kasi ikakarga ko to sa jeep kasi hindi to kakasya sa tricycle or mabigat siya kasi marami pa akong bibili na iba, kaya ikakarga ko na muna siya sa jeep papunta doon sa amin sa Manito, tapos saka ako bibili ng ibang order, kaya na yung sa tricycle. So yun guys, yan, vlog lang ako guys. Habang nag-aantay, nagalit sa akin yung aso guys, so ayan, dito muna tayo, nagalit sa akin yung aso, sarado pa kasi yung bilihan. Ayan. Ayan guys, oh. Sarado pa. Sarado pa dito. Aga-antay ako magbukas para makabili ako niyan. Kasi nag-order sa akin niya na customer na bamboo set. Antayin ko muna yung may-ari. Wala pa, sarado pa. Ganda, oh. Ang cute niya. Yan. Bibilin ko yan mamaya pagdating ng may-ari. Wala pa kasi, sarado pa. Order kasi yan ng customer ko po. So yun guys, dito sa side ng inaantayan ko, ito po ay Legazpi Garden Hotel and Convention. Ayan, ito pala yun. So, lagi akong dumadaan dito guys, pero hindi ko lang naman siya pinapansin. Kasi busy nga tayo mamili. So ito pala siya. Ito pala yung Legazpi Garden Hotel and Convention. Ayan, medyo masilaw guys kasi mainit ngayon ang panahon. So wala na si Bagyong Amang. So back to normal na. Ayun naman yung Water District. Water District guys. Ayan, kung nakikita nyo. Magantay-antay ako dito. Yung ipailing ko duman. Matabda siya, magsala. Dominig di naman ito. Yan ang may ito nakaparada sa sentro. Ito hapon may ito nagbibigay niya. Kung matablang dahil siya ita, Dominig di na. Hindi ka natal. May nakapot magsarong na sarong. Matawa naman niya. Anoy! Yan guys. Tapos na ako magpakarga ng bamboo set. Ito naman napili ko, sinend ko to sa customer ko. So ito nagustuhan niya. So ito yung bibilin ko. Babayaran ko na to. At isisend ko sa kanya. Pinapili ko kasi siya guys dito. Ayan, mga pilian. Dami, ayan. Ito yung napili niya. Kagaya ng plato. Ganda niya. Ang tatak niya, JNT. Ayan. Bayaran ko na guys. May sumususog sa'yo. Ano? Cabinet? Siyempre. Iwalag ko lang muna sa baba at siya may papitong kan tricycle. Guys, so ang ganda ng chandelier. Wow, iwanan ko tong pinamili ko to guys. Ang ganda oh. Pang mayaman. Iwanan ko tong pinamili ko. Iwanan ko ulit to guys doon sa counter, ay sa baggage section. Yan yung itsura ko guys. Yan yung itsura ko pag namimili. Ay nako.